Videohi daw si Riz. Sige, try daw Riz magkaon. Hindi pa tayo kumukha kasi mag-IG sa diba? Oo, sige, go, go, go. Millennial, millennial, ang millennial. One. Di pa tong no, kalig. Piloto, di pa tong no. Wala talaga nun ang spicy level. Pilit na mo. Uy, sa Mandalo, nagkukulag eh. Kaya sa natanga ako. Nasa uwi. Pwede mo ba? Nasa margin siya. Hindi ka lang kag-cheese, yung spicy hat. So, wala may kayo na. Nasa boss, ano Kalayo, para di makita na sila. Ano na to? Sige, order na mo.